Hi everyone! Good morning. Yes, still good morning because it's around 11 in the morning here in the Philippines. So, wherever you are, good morning, good afternoon, good evening. I hope that you are doing well, happy, and of course, stay safe. So, I have one viewers. Hi! Ang ingay ng electric pa ni Mama. I have two viewers. Thank you. Thank you. So, today is Saturday. So, happy Saturday po sa inyo. Wala po akong magawa umaga ngayon. And nothing can do dahil still lockdown po kami dito sa Cavite. So, yeah. Dito lang sa bahay. So, lalabas lang kapag needed lang talaga. Pero until sa gate lang, hindi pwedeng lumabas sa gate. So, sabi hanggang August 18 pa yung lockdown namin. So, kaya, eto, vlog-vlog muna. Puro lang sa loob ng bahay kasi nga bawal lumabas. Kaya, wala muna tayong travel vlog. Hello to my 3 viewers. Good morning. Kasi good morning dito sa Philippines. While I'm doing my LS with you my everyone, so I'm chatting also my partner. So, in Africa, it's around very early, 4:45, I think. So, good morning. Ano yun? Hindi yun order ko. Shopee ako no. So, akala ko yung dumating ay yung order ko. Kapag nagki-claim ng mga order, kailangan distance doon sa nag-deliver, and then syempre naka-face mask ka, and then of course ano ba siya, spray ng alcohol before you open it to avoid the virus. Dito ba yun? Hi!
good morning, Sisi Adapt Me. Hello po ulit. Shout out sa'yo, Adapt Me. Happy Saturday sa'yo, Sisi. I hope na happy ka today. Ingat lagi, asan ka man ngayon, ano man ang ginagawa mo dyan. Kahit may time na nai-stress tayo sa buhay, kasi part yan. Katulad ko, na-stress ako dito sa bahay lang lagi. Wala akong magawa, kumain, mag-exercise. Kasi ang dami kong kinain, baka tumaba ako. Ayun, laba-laba, luto-luto. Pag wala nang lutuin, di wag na pagluto. Adapt Me, thank you. Stay safe din po. Salamat sis, ikaw din. Will and also with your family. Ingat kayong lahat. Lalo na ngayong pandemic, Diyos ko, mag-ingat lahat. Malapit na yung tanghalian, Sisi. Ano ulam mo? Oh, Adami, nagluluto pa lang. Ano ba yan? Ano yung niluluto mo? Kami, ulam. Yun, bumili lang kami ng buto-buto kasi gusto ko yung sabaw. Kasi di ba yung katas ng buto-butong baboy, kapag, yung parang sinigang mo siya na may tanglad, ang sarap. Kasi yung tanglad, good for health din yun. Yung luya, pwede rin. Hindi siya sinigang. Tawang ko kung anong tawag doon, basta nilagyan ng tanglad na may tubig, na may sili, bawang sibuyas, tapos konting pechay. Yun na yun, nilaga ba yun? Yun. Ganun. Tapos kanin. Tapos sausawan mamaya na may konting sili. Oh, Adapt Me. Adobong baboy sis. So, parehas tayong baboy ang ulam, iba lang ang luto. Yes, ang sarap niyan, adobo. Dito makulimlim, kaya masarap. Favorite ng boyfriend ko ang adobo. Ilagay ko muna yung teddy bear ng anak ko dito. Para naman maganda ang design. Kasi pangit pang sa dingding lang. And yung dilaw na flowers, tulips yan. Plastic. Ay hindi. Hindi para siyang totoo. Pero hindi siya super plastic. Maganda. Alam ni cute po ng teddy bear. Thank you sis. Teddy bear yun ng anak ko. Wala lang akong mailagay na na design diyan. Kaya yan muna, pagtiyagaan muna natin. Kapag may naka-order ako ng pailaw-ilaw, yung parang disco lights, yun, maganda yun. Kakagising ko lang kasi hindi pa nga ako nagsuklay. Nakakahiya naman na ipakita ko yung mukha ko na walang ayos. Hindi kasi ako nagsusuklay lagi kasi naglalagas yung buhok ko. Kaya yun. Tago muna ako. Normally kasi ligo ko tanghali, hapon. Kasi sa gabi ligo ulit.
Same po sis. Oo, ganun nga. Salamat sis, adapt me sa panonood. Tingnan mo yung adobo ha, mamaya masunog. Nanonood sa baba yung anak ko ng Korean. Mahilig ka din ba sa Korean? Ako hindi masyado. Wow, medyo talaga. Di ba? Yung anak ko, kapatid ko, yun, mga mahilig sila sa Korean. Gusto ko naman ang mga Korean movie. Natutuwa naman ako kasi ang gaganda nila, tapos ang gagaling din umacting. Pero hindi lang talaga ako mahilig yung tapusin yung mga movie nila. Rare lang kapag gusto ko lang talaga. Ang naalala ko na tinapos ko lang ay yung kay My Love from the Star. Yun, umiyak ako doon, na-touch ako, nagustuhan ko. Tinapos ko siya. Medyo lang po. Oo sis, adapt me. Maganda yung My Love from the Star. Talagang kahit alauna na talagang hindi ako natigil. Kasi yung movie niya, hindi siya boring. Kumbaga, hindi puro iyakan. May konting comedy. Kasi si Steffi Chon, napaka-ano niya. Napakagaling ang umacting. Nag-message sa akin yung partner ko, sobrang lamig daw sa Africa. Freezer na freezer yung pakiramdam, naka-heater. Sobrang lamig. Pag tayo mga Pilipino, nandun maninigas tayo, hindi tayo sanay. Opo. Ilang taon ka na ba, sis Adapt Me? Sweet 23. Wow, batang-bata. Ako matanda na ako eh. Ilang taon na nga ba ako? Ano na ako? 32. Yun, 32 na. Tapos yung anak ko ay 13 years old. O, di ba? Maaga akong nagkamali. Okay yan, enjoy mo lang yung pagiging bata mo at 23. Ang lakas ng TV. Dinig mo ba sis? Yung TV sa baba? Ay, malakas pala. Kasi oras na lang pagnood nila eh. Magagalit si Mudra kapag sinabi kong na hinaan. Siguro hindi naman ako makaka-copyright. Kasi ang alam ko, bawal lang yung mga ganun kapag yung mga music. Katulad niyan, kapag kunwari nag-upload tayo, kailangan siya, hindi copyright na music. Kasi pinagbabawal yun ni Lolo.
Thank you sis sa panonood. Pag may tanong ka, mag-comment ka lang. Kung kaya kong sagutin, sasagutin kita. Oh, may bago akong ano. Hi sis, Pinay TV abroad. Hello, good morning here in the Philippines. I'm doing fine. I'm pretty fine. Dito po, try ko lang muna na mag live stream na nagtatago ako dito. Kumusta po? Pinay TV abroad, shout out. Kumusta ka rin po? Happy Saturday sa inyo, sis Adapt Me and sis Pinay TV abroad. Mag-ingat po kayo lagi. Pinay TV abroad. Hello. Ay, good evening sa amin. Ay, talaga? Ay, good evening po, sis Pinay TV abroad. Good evening. Mga anong oras po dyan? Dito, turning lunch na. Lunch time na. Kaya maingay po sa baba si mama kapatid ko nanonood ng TV habang kumakain. Opo naman. Thank you po. Paano ba? Hindi ako marunong. Nakalimutan ko na naman yung pagbigay ng jacket. Thank you, Sid. Sige, visit ka po. Ay, grabe. Late na late naman sis Pinay TV. 11:23 na ng gabi. Hi, Jaja. The cat lover. Hello. Kain na, Dada. Hindi ko na naman maano. Jaja, the cat lover, nag-almusal. Kain ka, Dada. Thank you for watching. Hindi ko na naman alam kung paano yung... Okay, wait lang. So, sis Pinay TV abroad, I'm going to try na... Ayan, pig-add kita a moderator. Tama ba? Nakita mo ba sis? Claire! Paano ba to? Di ba pag maglalagay ako ng moderator, nasaan na yun? Dito sa cellphone ko. Ito? Pag na-add mo na siya. Ay, ganon. So, hindi ako. Nakalimutan ko na naman. Sis Pinay TV, pwede kang makipagdikita na kasi nabigyan kita ng jacket. Ganun pala yun. Thank you everyone for coming here.
Sabi ng boyfriend ko, sobrang lakas ng ulan tsaka wind sa Africa. Multitasking ako. Hi! Taekwondo Karate, Jaja. Ikaw pa rin ba to, Jaja? Dalawa account mo? Ah, ikaw pa rin. Pinalitan mo lang. Okay. Kala ko sino. Salamat, Jaja. Ah, okay. Taekwondo Karate, Jaja. Nag-change ka lang ng name. Okay, thank you. Mayroon akong 3 viewers. Thank you po. Sis, Pinay TV Abroad. Hindi ko makita si Adapt Me. Okay, wait lang po. Sis, Adapt Me. Ayan. Binigyan na rin kita ng jacket. Pwede kang makipag-connect kay Sisi Pinay TV Abroad. Si Sis Adapt Me, napaka-legit niyan. Lagi siyang nag-view ng live stream ko at lagi siyang nanonood. Isusulat ko yung name ninyo na ngayon kayo ay nandito sa aking live stream para mamaya babalikan ko kayo ulit. Ganito yung secret, kailangan sinusulat sa papel para hindi makalimutan. Turo to sa akin nung nakilala ko dito sa nag-comment sa live stream ko. Oo, Sisi, drop mo yung ano mo, page. Baka ano lang si Sis Adapt Me, nag-off. Babalik yun. Ang ingay sa baba. Jaja! Hindi pa ako sis marunong yung mag-view na kunwari ay di ba naglapag ka ng page. Hindi pa ako marunong. Kasi kapag in-open ko siya, hindi ko na nakita yung mga message ninyo. Pinag-aaralan ko pa. Pero mamaya, babalikan kita. I promise. Sinulat ko sa papel yung mga pangalan ninyong lahat na nag-view ng aking live stream ngayon. And papanoorin ko mamaya. Si Jaja, Taekwondo Karate Jaja. Grabe na sis, sis Pinay TV Abroad. Anong oras ka natutulog? Late na. Sa bagay, ako nga rin, dahil sa African boyfriend ko, natutulog ako 1 AM na. Kasi ahead ako sa kanya ng 7.5 hours, I think. So, puyat-puyat din ako araw-araw, kaya tinutubuan na ako ng mga rashes.
ayan, Taekwondo Karate Jaja, subscribe to you, Ate Pinay TV Abroad. So, ayan, si Taekwondo Karate Jaja, nag-subscribe na daw sa'yo, si Pinay TV. Dinig na dinig ng sa baba. Dinig na dinig naman yung ano. Claire, sabihin mo kay mama, hinaan ng konti. Kasi baka mamaya makopyright ako. Taekwondo, Karate Jaja. Ayan, naglapag na rin si Jaja ng ano niya. Kasi ang alam ko, bawal yun kapag may mga music. So, thank you po sa inyong pagdaan at pagnood. Habang nagla-livestream ako, sinachat ko yung boyfriend ko. Ano, ang tagal na rin namin hindi nagkita. Last na nagkita kami ay February. So, 6 months na rin. So, baka next year pa kami magkita. Kasi dahil sa COVID, walang yung airport, hindi magtatanggap ng foreigner. Tapos, yung Pilipinas, hindi magpapaalis ng mga Pinay para lumabas ng Pilipinas. For this kind of situation. Kaya next year, swerte kung this year ay maging okay ang mga international airport. Taekwondo, karate, dila kalokohan. Oo nga, Jaja. Ano ulam mo, Jaja? Si Jaja ay kapitbahay ko. Jaja, ito po bungi iba ako dito sa bid na to. Ang kulit nito. Itlog, ay sarap ng ulam. Jaja, training taekwondo and karate at home. So, naglalaro ka lang dyan sa bahay. Hi!
Hello, Shadow Edits. Hello, welcome back again here. Kumusta ka po, Shadow Edits? Happy Saturday po sa'yo. Shadow Edits, okay lang po. Yes. Sa bahay lang ba? Kasi off. Pag Saturday off days. Dito lang din ako sa bahay. Try ko lang na mag-live stream na ganito ang situation. First time ko rin ito. Thank you, Shadow Edits, sa pagdaan. Tanghali time na. Lunch time. Ang ingay ni Mama. Ako, dinig naman ng mga kanta. Shadow Edits, welcome. My pleasure din po. Taekwondo Karate Jaja, welcome to my channel. Taekwondo Karate Jaja. Jaja, naririnig mo ba yung TV sa baba? Wala eh, mama ayaw pahinahan yung TV. Ay ganon, dinig na dinig, as in malakas o konti lang. Hala, rinig na rinig. Ano ba yan? Sana hindi ako makapiright. Bawal kasi yun eh. Okay. Hello sa 4 kong viewers. Thank you for coming here. Oo po, yung TV yun, Jaja, yung TV. Si Mama nanonood. Habang nanananghalian. Okay lang naman yung nagsasalita. Okay lang nun. Pero yung mga music, yun ang medyo kinawo-worry ko. Kasi I think bawal yun eh. So, hi to my 5 viewers. Thank you. Ang hol ng TV eh. Maka-copyright kayo niyan. Sana naman, Dada, hindi. Pag na-post ko na to, gawan ko ng paraan. Kasi alam ko mayroong maayos naman. Yun nga lang, parang tatanggalin mo yung sound. Shadow Edits, hi! Nabigyan na kita si Shadow Edits ng jacket, so pwede kang makipag-friend kay Jaja or sa others na online na naka-viewer sa akin. Wait lang. Nilista ko yung yung name mo, and mamaya hanapin kita. Hi to my 6 viewers. Hello po. Happy Saturday everyone, and thank you for coming here.
Si Jaja. Si Adapmi. Mm. Yan ba yung kausap? Hello, Adapmi. Nanonood po ako. Di lang ako nagsasalita. Ay, sorry naman. Nakala ko umalis ka na. Thank you, sis Adapmi. Tapos na ba yung adobo natin dyan? Nagkaroon ako ng rashes. Uminom ako ng antihistamine. Kasi pag sobrang pinagpapawisan ako, nagkakarashes ako sa may liig. Yes. Hi, Sis Leng in Japan. Thumbs up. Thank you so much po. Happy Saturday, Sis Leng in Japan. Thank you, Jaja, sa panonood. Thank you, Sis Adapmi. Chillax ka lang dyan. Tanghalian na. Kainan time na. Mamaya na ako kakain. So, sabi ni Sis Leng in Japan, hello everyone. Hello also, Sis Leng in Japan. I wish you have a nice day. It's lunchtime in the Philippines. Claire? Paano ko makikita yung nag-comment? Nawawala kasi minsan eh. Bakit hindi ko nakita dito? Jaja, na thumbs down. Ano yun, Jaja? Ah, okay. So, sis in Japan, ayan, binigyan kita ng jacket. Pwede ka makipag-friend. So, hi to my 6 viewers. Thank you po sa panonood. Sis, adapt me. Kain ka na ng tanghalian. Sarap ng ulam, adobo. Ayan, may ice cream sa labas ng kling-kling. Hi, Sisi Shadow Edit. Hello. Ano po gawa nyo? Salamat sa panonood, sis, ha? Ako yan. Alin? Shadow. Dami mo naman. Ayan, nagluluto si mama. Ayun. Hi to my 5 viewers.
Thank you po sa mga nag-like ng live stream ko ngayon. Meron na akong 5. Thank you po. Excited na akong matapos yung natin, yung lockdown para soon makapag-start ako mag-vlog ng mga gala-gala. Nagala tayo. But for now, yung vlog ko more on ganito lang sa bahay. Pero may mga travel ako na yung sa Malaysia, nasa playlist ko yun. Then, pwede nyo siyang i-play kung gusto nyo. Oo, Jaja, no gala. Bawal gumala, bawal lumabas. Jaja. Pakita niyo po face niyo. Punta ka dito, Jaja, sa bahay. Makita mo face ko. Si Jaja kasi kapitbahay ko to. Thank you, Jaja. Susunod, Jaja, kakagising ko lang. Wala pa nga akong suklay eh. Kasi ayoko magsuklay, naglalagas yung buhok ko. Kaya ganito muna. Punta ka dito, may avocado ice cream pa ako, Jaja. So, thank you for watching, everyone. Sis Adapmi, nandyan ka pa ba? Mag-comment ka lang ha, kung may tanong ka. Kumain ka na ng lunch. Masama malipasan ng gutom. And drink a lot of water every day. Ang daming comment ni Jaja. Hi! Thank you for coming. Hi to my 3 viewers. Hello po. Happy Saturday po sa inyo. Nandito po ako. Nakikipag-chatting kasi ako sa partner ko. Kaya, sinulat ko yung mga name nyo dito sa papel para mamaya babalikan ko kung sino yung mga dumaan dito sa akin ngayon. Hi! Sis Clocks!
Tojes, tama po ba yung pronunciation ko? Happy Saturday po! Tanghalian dito sa Pilipinas. Gandang araw dyan si sa'yo, Clocks Tojes. Thank you! Welcome po dito sa sa live stream ko na nagtatago ako. Kumusta po kayo, sis Clock Tojes? Bigyan po kita ng jacket para yan, makipag-friend ka. Kung sino man yung nandito na yung active ko ngayon si Jaja eh. Tanghalian po dito sa amin, 6 o'clock Tojes. Hello po! Thank you po sa panonood. Hi sis Clock Toji, isinulat ko po yung name nyo kasi mamaya hahanapin ko po yung channel nyo and then papanoorin ko kayo. Sinusulat ko siya para hindi ko makalimutan. Ingay niya mama eh. Magpiprito si mama ng mani. Naamoy ko. Jaja, nagluluto si mama ng mani. Gusto mo? Tsaka popcorn. Baba ka muna. Mamaya na ako bababa. Hindi pa ako kakain. Diet. Taekwondo, karate, jaja, bakit bear, at flowers lang. Siyempre, yun lang yung meron ako dito. Yun muna. Maganda naman yung teddy bear eh, di ba? Ang cute.
bango naman eh. Taekwondo, karate, jaja. Please, no kalam. Ayaw ko, jaja. Next time, jaja. Aray ko, wala nga akong suklay. Ang sakit ng likod ko. Hi to my 3 viewers. Hello po. Happy Saturday. Wherever you are, I hope you are fine and please stay safe. Jaja, matulog ka na. Hi to my 4 viewers. Hello po. Happy Saturday. Sis Adapt Me, nandyan ka pa rin ba? Kumain ka na ba? Yes, you are Jaja, but I love to call you Dada. It's very cute. So, thank you po sa inyong panonood and thank you sa mga nag-subscribe sa YouTube channel ko. Thank you po so much. I appreciate po. Bye-bye, Dada! Taekwondo, karate, Jaja. Bye-bye! Thank you, Jaja, sa pagnood. Taekwondo, Jaja. Punta ako dyan kapag pwede. Oo naman. Kung gusto ng mama mo, syempre, it's up to you. Hi to my 3 viewers. Thank you po. At sa mga nag-like ng 6 and have 6 likes, thank you po. Claire! Halika rito. May tatanong ako sa'yo. Paano ba ito?
to my 3 viewers. Hello po. Nakluto na yung mani. Pagluto na, bigyan mo ako. Hindi ka dito, may tatanong ako sa'yo na. Bakit hindi ko nakikita dito? Tago mo nga. Kaya nga, yung tago mo. Hindi siya makita. Hindi ka nakita dito? Okay na yan, mamaya na. Hindi, pag kunyari, tapos na, hindi siya makikita. Paano ba yun? Hi, Papa. Ha? Kumain ka na. Kain tayo. Hello po. To my viewers. Yung hindi siya makikita dito. Kahit nag-comment ako, tapos mamaya hindi siya makikita ng iba. Hindi ko pa alam yan. Kukuha muna ako ng pagkain. So, everyone, thank you for watching. Hello, happy Saturday po to my 3 viewers. Kukuha lang po ako ng pagkain kasi tanghalian na. Bababa lang ako and dito lang kayo. Babalik ako. Uy! Saan na? Kumuha ka ng pagkain doon. Saan? I'm back. Hi! Amazing nature! Dito pa ako sis. Oh sis, bumaba lang ako saglit. Kumuha ako ng tanghalian ko. Mayroon akong kanin. Tsaka konting pork. And then sibuyas na hiniwa na fresh, masarap. And then mani. Kain po. Narinig niyo yung nguya ko. Anghang.
Ako to si Adapt Me. O, ikaw, oo nga, pansin ko nga, parehas ka ako yung profile. Amazing nature. Ang cute naman. Ang ganda. Kumain ka na ba, sis? O sige, kain ka rin. Nag-uumpisa pa lang ako. Thank you, sis. Amazing nature sa pagnood. Tara, kain. Dahan-dahan lang akong kumain kasi ngipin ko mamaya. Hindi nga ako nakapagpa-adjust ng brace eh. Kahapon dapat yung schedule ko. Walang masakyan dito sa amin. Kaya, hindi ko alam kung kailan na-adjust. Kaya dahan-dahan sa pagmuya. Sarap. Kain po! Yung anak ko, ayaw niya ng baboy. Kaya nahirapan niya sa ulam. Ngayon, nagreklamo dun sa baba. Napakapihikan sa pagkain. Ang kilala niya lang, manok. Sa gulay, ang kilala niya lang, naswerteng kinakain niya kapag mga yung sayote, yan. Talong, minsan napapakain ko din, pero dapat torta. Hindi niya malaman na talong yun. Bini-blender ko muna, tapos torta. Enjoy your lunch, Sisi. Amazing nature. Bagal ako kumain eh. Ayaw niya ng giniling, ayaw ng adobo. Anong ulamin? Hello po! I'm eating right now. It's lunchtime in the Philippines. Mahilig akong kumain ng maanghang. Ano ayaw ni Claire, ma? Akin na lang. Isipin mo yun, Claire, manok. Hindi naman siya lasang baboy, lasang sarap. Takot kumain ng eh. Ako nga, nasa Bicol nakain namin lagi. Puro gulay. Kahit ng saba, kamating kahoy, kasaba. Tapos puro ginataang mga gulay ng dahon ng balinghoy. Ganun, kanin na NFA. walang mga adobong baboy. Nakakain na lang ng adobong baboy kapag may mga piyesta, kasalan, binyag, patay, birthday, ganun. Ngayon, pag nasa Maynila, na malayo sa probinsya, anytime, basta may pera ka, makakain ka ng gusto mo. Pag probinsya, priority lang ang bigas. Tapos mga ulam, pitas-pitas na lang sa mga pananim. Ano na, kinain mo na yung adobo?
mo na. Diba? Amazing nature. Opo, sis. Opo, sis. Tama. Kasi sa taga ano ako sis, taga Bicol. 18 years ako namuhay sa Bicol. Pure na taga bundok. Kaya danas ko yung mga buhay na bundok. Hindi ako maarte. Kahit ano kinakain ko. Wag lang yung exotic. Kaya kung kumain ng mga dahon, wag lang yung exotic katulad ng basta yung mga nakakatakot kainin ang itsura. Pero sa mga gulay, walang problema. Kainin ko yan. Ay, meron pala akong hinaayawan sa pagkain, sis. Naayaw ko talaga ng gulay. Alugbati. Gusto ko ng alugbati, pero ayaw ng tiyan ko. Hindi ko kaya ang amoy. Tapos, sa prutas, allergic ako sa kiwi. And, allergic ako sa pag kumain ako ng sinangag na may tuyo, tapos kape, or sinangag na may piniritong itlog na may kape. Allergic ako. Kasi kapag kinain ko yon, alam na, dali na ako sa ospital. Kaya kung kakain ako ng itlog, kailangan itlog lang, walang kape. Itlog, kanin, pwede. Tapos, itlog na sandwich, pwede. Pero pag yung pinapartner sa sinangag, hindi pwede. Tapos, itlog na may kape. Ay, naku po. Hindi pwede. Hi to my 3 viewers. Hello, happy Saturday. Bagal kong kumain. Kasi may buto yung ulam ko. Baka mabali yung brace ko. Miss ko na umuwi ng Bicol eh. Kapag natapos ang lockdown, yan, dami kong gustong gawin. Ano na, kinain mo adobo? Hindi, pag ayaw mo, bigay mo sa akin, huwag mong itapon, sayang. Ha? Sis, amazing nature. Oo nga sis, nakakamiss yung mga probinsya. Saan bang province mo sis? Ako Bicol. Sa Albay ako. Malapit sa lugar namin yung Albay. Mayon Volcano. Pero malayo ako sa Mayon Volcano. Tagal ko nang hindi nauwi ng Bicol, grabe. Alam, miss ko sa Bicol, yung kasi doon ako nag-high school. Yung, pag umuwi ako ng Bicol, ang unang-unang ginagawa ko, nangingain ako ng mga pagkain Bicol. Mga suman. Pero nung nakatira ako sa Bicol, sawang-sawa ako sa mga pagkain Bicol. Araw-araw, ganun. Nag-aaral ako, yung baunan ko, hindi plastic, nakabalot sa dahon ng saging. Tapos, may isang itlog na nilaga. Yun, yung nabaon ko sa school. Tapos, pag maulan, nilalagay ko yung uniform ko sa plastic, nilalagay ko sa bag, binabalot ang bag. Tapos, nakapaa ako. Kasi mahirap lang, walang pambili si mama ng botas. Alam mo yung botas, yung. Kaya, paa na lang. Tapos, pag nadulas ako, ayun,
Hulog ako doon sa madulas na daanan. Yun, hugas-hugas na lang nagbabaon ng damit. Tapos maglalakad hanggang school 1 hour. Nagising ako ng maaga, 3:30. Amazing nature. Hirap po talaga mag-aral dati. Opo. Swerte na nga ngayon yung mga kabataan ngayon na klase-klase na ang mga buhay. Kasi pagising, nandiyan yun din yung paliguan. Ako dati, bago matapos ang gabi, mag-iigim pa ako. Maglalakad ako ng 30 minutes. May dala akong galon. Pupunuin ko yung 2 timba. Kasi gusto ko 2 timba ang pampaligo ko. So, kailangan ko mag-igim. So, nakakabalik ako 3 balik. So, 6 na galon yun. Kahit na ulan yan. Para paligo ako, tapos papakulo ng tubig. Tapos, yung magpapakulo ka, sa uling naman, sa kahoy, di ba? Ang hirap. Bago ka man makaligo, punong-puno ka na ng uling sa mukha, saka sa ilong. Hi to my 4 viewers! Happy Saturday! Welcome to my simple live stream. Wala lang, kwentuhan lang tayo. Kwentuhan ko lang pala kayo. Hi, amazing nature. Oo nga po. Tapos yung ibang bata ang tinatamad pa pumasok. Ay, naku sis. Yung anak ko ngayon, naku, walang-wala yun sa dinaanan ko dati. Kahit sinasabi niya na, lagi mo na lang mami kina-compare yung buhay mo noon sa ngayon. Totoo naman eh. Hindi ko naman kina-compare. Sa akin lang, pinapamulat ko lang kung ano yung mga dinanas ko dati na ayaw kong maranasan niya. Kaya gusto ko mag-aral siya ng mabuti. Dati walang cellphone, walang TV. Radyo lang ang meron kami. Bombo radyo lang pinapakinggan. Walang aircon, walang electric fan. Walang ref. O, diba? Muruan bukid probinsya. Malamig naman eh, kaya hindi na kailangan ng electric fan. Tapos pagising namin, ako yung magluluto kasi ako yung panganay. Yung kapatid ko, siya yung nagre-ready ng mga kailangan namin pang school. Tapos mayroon kami yung bote ng gin, nilalagyan yun ng gaas sa gitna na may miksa ng tela. Tapos bago pumunta ng school, kasi madilim pa, sisindihan lang yun. Tapos ako yung tagahawak. Naalala ko yung itsura. Ako yung tagahawak ng ilaw. O, di ba? Wag mo masyadong idikit sa harap mo kasi puno ka ng usok. So, layo-layo ang hawak. Tapos, ang payong ko, anahaw. Kasi walang payong. Mahirap lang. Anahaw na malaki. O kaya dahon ng saging. Kung ano available. O, di ba? Tapos, pagkatapos nun, bago dumating doon sa lugar na namin, sa terminal ng jeep, iniiwan ko yung namin, yung ilaw. Tapos pag uwi, bitbit ulit. Tapos yung baon namin, 5 piso. So, sa halip na nagsakay, hindi na ako nagsakay. Nalakad na lang. Pauwi, papunta. Tapos yung 5 piso, yun ang pambaon ko sa break time. Ang mura pa ng mga bilihin mo. So, okay lang. Yung 5 piso, makabili na ako ng mga kakanin na mura, tag 2 piso. Amazing nature. Haha, huwag nga po sis, diba? Ang hirap. Nakakatuwa at balikan. Gusto ko nga umuwi ng Bicol eh, tapos i-vlog ko i-challenge ko yung sarili ko, magbablog ako. Balang araw, Godspeed na matuloy. Uwi ako ng Bicol, tapos magbablog ako kung ano yung life sa Bicol. Yung kunwari, pakain ako ng baboy, maghila ako ng kalabaw. Kasi danas ko yun dati eh. Nakakatawa, sa takot ko sa kalabaw, sa halip na yung kalabaw ang hilain ko, ako ang hinila ng kalabaw. So yung kalabaw ang nauna, hawak-hawak ko ang lubid, yung kalabaw yung umihila sa akin. Okay sis, thank you. Opo sis, inform kita. Bye-bye, salamat sa panood. Ingat. Bye-bye, amazing nature. Salamat sis.
kakain mo na? Hindi. Ha? Hindi. Mani? Ano? Nakanood ka ba? Hindi. Ako si Shadow Edit. Sino yung isa? Yung Yung isa? na. Nanood. Yung isa. Hindi tao. Hi to my 5 viewers! Happy Saturday and welcome to my simple live stream. Wala lang. Kwento-kwento lang ako dito. Nakain po ako. Naubos mo na yung pagkain mo? Nagtira ka ng mani para kay Dalia. Ano pa naman ba? Mm. Ano sa baba? Meron pa. Meron pa? Ang tigas naman ito. Ano yung kinakain mo? Manig lang yan? Masarap kaya yung adobo. Mayroon dun na kuha ka ng konti na. Yung iced tea na ginawa natin na apple, kuha ka ng konti. Tapos, Hati tayo. Nalagay mo dun sa malaking jar. Yung mason jar. Yung may lemon. lagyan ko ng lemon. Huwag na. Salinan mo lang. Hello to my viewers. Hi. Kumakain po ako ng mani. Itong. Yung maingay po yung bibig ko. Ano, sarap pa na? Okay pa yung lasa? Ito ba? Hmm. Masarap. Lasang apple tea. Thank you. Isang lemon. Mm. Nubos na yung pagkain mo? Ano itong baboy natin? Kinain namin. Wala nang kakain ng mga tira natin. Wala na si Pampo. Oo, si Papa.
Si Pampo yung pusa ko na namatay. Yan, tapos din ako kumain. Sino yung isa? Ha? Sino yung isa? Ano? Hi to my viewers! Hello! Ilan ka viewers mo? Sometimes 5, sometimes 3, sometimes 2, sometimes 4. Ngayon. I have 3. And thank you. Hindi ko alam na kung paano yung i-hide dun doon. Mamaya. Ano rin ka? Pagod kumain mali. Sakit sa pangalala. Na? Bawang nga. Mama. Thank you. Sarap. Masarap po pala yun, no? Apple iced tea na may lemon, fresh lemon. Gumawa ka ng iced tea, tapos yung iced tea apple flavor, and then lagyan mo siya ng maraming slice ng lemon. Pagtapos mo mag-ano? Hmm? Pagtapos mo Mag, mag-live, and then, pwede mo i-disable yung comments. sige. Yung live comment. Thank you, Lord. Yan, busog na. Solve na yung lunch. Amen. Abot na ng baso. Gandaan. Busog ka, no?
Shout out to Sis Mari Sakura. Shout out to Sis Ode. Shout out to Mama Mads. Mga nag-comment sa akin. Shout out to Amazing Nature. Shout out Taekwondo Karate Jaja. Shout out New York Design Inspiration Lensky Lim. Shout out Yansky Bubble, The Night Lovers, Lynn in Sweden. Shout out Mommy Dirty Blog. Shout out Desnard. Shout out Inday Maria. Shout out Annalisa C. Ganun ba? Tingnan ako. Tingin ako dito ka nga. Titingnan ko yan. Dali. Titingnan ko yung gano'n. Ayun. Yung kahapon ba na in-upload ko nung nakaraan, pwedeng i-disable yun? O ano nga ako? Sa iPad. Ang ganda ng teddy bear. Diba? Ang ganda. Kuha pa ako. Takot ang kumain ng maraming mani. Mamaya tagiyawarin ako. Sino yung isa? Ha? Ako. Yung isa? Meron akong dalawa eh. Diba? Hmm. Ikaw, yung isa? Ako. Ano ikaw eh? Ito nga ikaw eh. Cellphone ko. Saan? Ito. May comment na ako sa'yo eh. Mag-comment ka? Hmm. Kuha ka konti. Ano pangalan nito? Ano pangalan nito? December Narcissus. Alam, lakas naman yan. Hi to my viewers. Hello. Happy Saturday po. May tagyawatin tayo. Kaya ng mani. Oo, pag kumain ka ng madaming mani, tagyawatin ka. Kaya namatay na. Hindi yan. Nabak lang. Ano? Comment ko sa'yo. Dinig na dinig ba yung ano? Yung TV sa baba? Kaya
Hello, December Narcissus. Hinaan mo. Alin tayo to, Blair? Ang cute ng table. Nakakuha ka pa na ng ano na? Inumin? Thank you so much sa mga nanood. Saan no galing yung bagong virus na sinasabi? Russia? Yung virus na sinasabi? Asan na? Tubig. Tubig o juice? Meron pang juice? Dami. Ha? Dami. Ano yun?
Di ba? Pag kahit konti lang yung manood, counted naman yun. Hindi dami. Hmm? Hindi ito nag-robot? Saan galing yung teddy bear na yan? Kay Ate JJ. Ang ganda itong amazing nature. Bakit? Ganda ng mga isda.
Anak, nabago na yung alang-alang ko kakakain naman eh. Nak, ano ba mga ito na? Walisan ko. May langgam. Daming langgam. Hi, December Narcissus. Kumusta ka po? December Narcissus. Okay lang po, ate. Kakatapos ko lang din kumain. At nakangalay din kumain ng mani. Sakit sa bagang. December Narcissus. Happy Saturday sa'yo. Thank you so much, sis. Thank you so much, babe. Happy Saturday. Salamat sa panonood. Okay lang po, ate. Magpupuk dito sa tipay.
cute ng bear. Salamat po. Oh, hi! Angelica How Baker. Hello po. Good morning. Nag-try po ako na mag-live stream ng ganito for the first time also. Kumusta po kayo, Sis Angelica How Baker? Happy Saturday po. Hi to my 6 viewers. Hello, happy Saturday. Sis Angelica How Baker, mabuti naman. Then, I'm so happy to know that you are okay. So, have a nice day po. Makulimlim po dito sa Pilipinas. Mukhang uulan na naman. Ayan, ano yun? O sige po, Angelica Hauberger. Opo naman. Wait lang po. Sige sis, maglapag ka na sis. Okay. My pleasure po, sis Angelica.
Halos napanood ko na yung mga videos mo, sis. Pipili ako ng mga kung mayroon pa akong hindi ko napanood. Napanood ko na yung Food Lovers, Ocean Blue, Drama, Chavita, Vlog 01. Title, Please Pray for Beirut, Lebanon. Check. Prayer for Indonesia. Check. Mondays, Lowa Cyber Thunderstorm. Check. Itong Hobby, Chavita, Vlog 2. Play ko. Eto sis, Angelica, panoorin ko yung ano mo, Hobby, Chavita, Vlog 2. Ang ganda ng painting. Kapag pinag-play ko siya, nawawala ako doon sa comment section. Wait lang muna. Kasi ang nakalagay ko sa live stream yung iPad ko, and then ang hawak kong pang-reply ay yung phone ko. Ayan. Magaling pala kayo sis mag-drawing, mag-painting. Painting ba yan? Drawing. Ang galing. Masyadong creative naman. Napaka-little dots na white. Yung anak ko, mahilig din. Pero hindi na masyadong pinupurso kasi na-addict sa mga games, sa laro. Pero nung wala siyang gadgets dati, nagpipaint din siya ng drawing. Ang ganda. I love color yellow and blue. Pasmado ako pag nag-ano. So, ayan sis. Angelica How Baker. Natapos ko na itong Hobby Chavita Vlog 2. So, nag-like ako. So, ayan. Sis Angelica Haubecker, paintings po, palipas oras at tanggal stress. Opo, tama po yun. Try nyo rin po na mag-ano kayo, tawag na nyo, parang i-vlog ninyo. Yung parang ganon, na ipinapakita mo sa amin yung pagiging creation mo. Ganda. Hi, sis, Lago-Lago Tips. Hi sis, good luck sa first LS mo. Thank you sis, happy Saturday sa'yo, sis Lago-Lago Tips. So, ayan sis. Friend na ba kayo ni sis? Ayan. Bigyan kita ng jacket sis Lago-Lago Tips. Pwede kang makipagkaibigan kay sis Angelica How Baker. So, ayan. Salamat po sa inyong pagdaan. Wala kasi ako nagawa, kakain ko ng lunch, so nag-try ako na ganito. Kasi gusto kong ma-experience kung ano yung mga mali na nagagawa ko, para at least kung ano yung mga mali na next time makapag-adjust ako. Tsaka medyo natututo na rin ako. Sis Lago-Lago Tips, you are most welcome. So, ayan, sis Lago-Lago, nabigyan na kita ng jacket, pwede kang maglapag. Yung tama lang na, huwag masyadong mahaba. Try ko na i-play ngayon habang nakikipag-chikahan ako sa inyo. Kasi hindi pa ako masyadong marunong. So, kapag nag-view ako ng ano ninyo, mga binaba ninyo, medyo hindi mo na ako nakakapag-reply kasi medyo tinatapos ko. Natapos ko siya. Pero, sinusulat ko sa papel kung sino yung sumama sa akin ngayon para mamaya babalikan ko ulit. So, lahat kayo nakasulat. Lago-Lago Tips. Sis Angelica.
yan. Have a nice day po sa inyong lahat. Starting today, required na kami magsuot ng face shield dito. Sis, lago-lago tips. Okay sis, salamat, appreciated. Pasyalan ko siya, okay lang yan. Ganun talaga pag una. Yes, tama po sis, lago-lago tips. I appreciate also. Thank you. Hi sis, lago-lago tips. First time ko din mag-join sa LS. Oh, wow talaga. I know how you feel. Kasi dati, nung first ever mag-watch din ako ng live stream. Yun nga ang dami nila eh. Ako lang yung nangangapa doon. Kasi yung iba, binabati din ako. Tapos gusto ko silang i-reply, hindi ko makopy yung pangalan nila kasi hindi ako marunong. So ginagawa ko, minamanual ko type yung buong pangalan. Kasi di ba dapat ano siya, yung parang blue yung mag-a-appear. Ako wala, white. Kasi nga tinype ko siya manually. Tapos merong isang mabait na tinulungan ako. So, natuto. Dati takot ako mag-try kasi mamaya mapahiya lang. Pero ganun talaga. Soon, mag-try ka din mag-live stream and invite pag nagkataon sa time, hindi mas maganda para makanood din ako. Yun lang kasi ang medyo sa live stream kasi hindi lahat pare-parehas ang oras. Mga iba busy, yung iba gabi pa. Kaya hindi magka-timing. Lago-lago tips. Try ko i-search yung ano mo. Hindi rin kasi ako magaling eh. Tina-type ko pa dito. Lago-lago tips. Sis, lago-lago tips, ibaba mo nga yung link mo. Try ko mapindot. Nahirapan akong i-search ka dito sa sa YouTube. Para makita ko yung mo, yung mga vlogs mo. Lago-lago. Tina-type kita manually dito sa Lago-lago. Hindi kita makita. Thank you everyone for watching.
Sis, how Angelica, how Baker, napanood ko na po yung mga vlogs mo, lahat. Itong nakikita ko. Meron pa yatang isa, yung Monday Severe Storm. Sige, try ko i-play. I-play ko for you. Ito yung last na ano. Hindi ko pa siya na-view. Grabe, ang lakas naman. Ang lakas ng storm. Sa Africa, sa boyfriend ko, ang lakas din ng storm. Ay, grabe, ang lakas naman ng hangin, oh. Pati yung mga puno. Ang lakas. Parang kung dito sa Pilipinas, bagyo na ang tawag dyan. Ang lakas naman. Pag sa Bicol yun, signal number 2 na. Ay, nagtumbahan na. Ang daming mga dahon, ang daming wawalisin. May mga tao talaga na ano. Pinapanood ko sis Angelica Howbaker yung ano mo. Hindi mo na ako makabalik dun sa comment section ha. Kasi pinapanood ko yung kay sis Angelica Howbaker na video about sa Monday Severe Storm. Damaged building, trees, and more in Central. So, ayan. Grabe yung lakas. Hindi ko maintindihan talaga. No? May mga tao talagang ano, no? Ang hilig mag-thumbs down. Wala naman ako nakitang mali dito sis Angelica Howbaker sa video mo para may tao na magta-thumbs down ng dalawa. May ganyan din sa akin. Siguro hindi ko na meet yung expectation nila kaya nagta-thumbs down. Wala namang mali. Mga tao talaga eh. Hindi natin may please yung mga kagustuhan nila. Pero okay lang yun. Always focus on the bright side. Thanks for sharing us this one sis na ano, storm. Ang ganda ng mga trees kasi ano, mga mababa lang sila. Okay, post ko muna. Babalikan kita. Wait lang. Tingnan ko muna yung comment section. Nag-chat din kasi ako sa boyfriend ko. Gising na eh. Ang ganda. Sis, lago-lago tips. Hanapin ko lang yung pinaka-maikli kong lip hair. 35 seconds ata yung bagal ng net ko today. Nasa work ka ba sis? Hi sis! Lago-lago tips. Wala akong work sis. Lockdown. Nandito ako sa bahay lang. Nandito lang sa bahay. Hanggang August 18 pa kami pwedeng, after August 18 pa pwedeng lumabas. Sige sis, hanap pa sis. Kasi sinusubukan kitang hanapin sa YouTube, hindi ko makita yung profile mo. So, magbaba ka ng link, tapos para makita ko yung ikaw. Para next time madali para sa akin na ma-search ka. Take your time. Dito lang ako. Nagla-livestream ako habang ina-assist ko din yung partner kong nasa Africa. Kasi umaga na sa kanya ngayon. Ang lamig daw sa Africa.
So, ayan. Continue ko sis Angelica Ho Baker yung panonood ko dito sa Monday si Beer Store. Malapit ko na matapos. Si Beer Storm talaga oh. Ang grabe, malakas nga. Natumba yung mga sanga. Mabagsakan ka niya, naku. Ang daming wawalisin na mga sweeper. Alam, pati yung sasakyan. Lapit ko na matapos sis Angelica. Dami oh. Kasi may barbecuehan niya sa loob. Nabali ang sanga ng puno. Napanood ko yung video ni sis Angelica Ho Baker. Buti na lang hindi bumagsak sa sasakyan ng mga sanga-sanga. So, ayan si Angelica Ho Baker. Lapit na tapos. Panood ko na. Sis, lago-lago tips. Oh, ito na. Sige, try ko. Ano yun, ha? Ayan. Ayan. Naka-subscribe na pala ako sa'yo. Nakaraan pa. So, okay. I-play ko itong green screen animated subscribe button short intro. Sige. Tapos, mamaya ipi-play ko yung mga mahahaba mo na video. Nilista na kita sa papel. Mag-comment ako mamaya dun sa mga video mo. Papanoorin ko mamaya ulit. Salamat ha. Uy, yung ganda ng pusa. Mahilig ka po sa pusa. Namatay na yung pusa akong si Pampu. Yan. Nalungkot tuloy ako. Ayan.
sis, lago-lago tips. Hayan sis, nawala ang signal ko kanina. Okay lang yun. Na-play ko na yon yung pinigay mo sa akin na about sa animated subscribe button. Na-play ko siya, nag-comment ako. And then, yung mga video mo mamaya na medyo mahahaba, i-play ko mamaya. Sinulat kita sa papel para sure na hindi ko makalimutan. Nakadikit na rin pala ako sa'yo, nakaraan pa. Pero nahirapan akong i-search ka doon sa searching bar ng YouTube. Thank you sis ha sa pagnood. Ayan. Dito din mahina din ang signal. Thank you sis, lago-lago tip sa pag sa pagnood sa akin. And kay sis Angelica Baker, kay sis Amazing Nature, kay sis Taekwondo Karate Jaja, at kay sis Clock Stogis, at kay yung mga nag-ano sa akin ngayon. Hi to my 3 viewers. Claire? Dito ka muna. Inom akong tubig. Tingnan mo, Hihi. Ikaw yung nag-comment sa December. Bakit nandito yung bola ko?
Ang ganda ng teddy bear. Ito ang upo ako dito. Ipit na ipit. Robot. Naligo ka na. Claire. Claire. Wala na. O yun? Tingnan mo yung legs. Hmm? Ay. Ano mo?
isa mo, wala na ka-off. Yung isa. December Narcissus. Cute ni Teddy. Hi to my 4 viewers. Happy Saturday. Thank you for coming. Salita ka. Ha? Salita ka. Ano sabihin ko? Kakanta ako? Ha? Gusto mong kumanta ako? Di mamaya umulan. Ha? Meron nga akong gustong kantahin eh. Yung ano, yung parang Chinese. Hi sis! Angelica Howbaker. Lago-lago tips. Ayun, nadikitan ka na daw ni sis Angelica Howbaker. So sis Angelica Howbaker, napanood ko na po yung mga vlogs mo. Looking forward for your new post soon. Grabe, ang lakas pala nun sis Angelica yung severe storm doon, no? Nabali yung mga puno. So, nakapasyal na rin daw sis Angelica si sis Lago-Lago tips sa iyong bakuran. My pleasure, sis Angelica Howbaker. Have a nice day po. Thank you po sa pagnood ninyo. Sis Lago-Lago tips, my pleasure also sis, and thank you also. Ano yun nak yung kanta na Chinese na lagi kong kinakanta? Ano yun? Kalimutan, di ko talaga maalala. Maganda yung tono nun, you are the, no, hindi siya yung you are my sunshine. I-try mo nga i-search yung ano. Hindi ka makapala. Hindi ko maalala yung title. Yung ni when ni yung ocean. O, diba? Anong title nun? No, hindi. Chinese yun eh. Ni when ano yung title noon in English? Mali. Ito.
Ano yun, nak? Ito yun. Nak, ang ano noon, yung你问我爱你有多深，我爱你有几分，我的心很深，我的爱深，连人代表我的心。哦，di ba? 你问我爱你有多深，我爱你有几分。 Ano ba ibig sabihin? In Chinese. Ano ibig sabihin ng kanta mo? 我爱你有真相，我的爱把我别寻。Huli. Hindi ko makuha eh. Ginding de sigirin, yijin da dang do we xin, shen shen de yi duan jie, jia wo xin na yang tu jin. 你问我爱你有多深，我爱你有几分。taas. 你究竟在想你的过，应该有人代表我的心。Diba? Yun yun. Quên đi quên, hy trên đà đang ngô thì xin, xin xin đi đoán chi, giàu gì nhân đau đủ chi. Yun yung ano nun, Yuliang Dai Biodiesel. Ano ba? Akala ko sis lago-lago, tis wala ka. Itong anak ko, pinapractice namin yung Chinese na kanta. Sis, ganda pala ng boss. Ang taas, wala sa tono sis, pasensya na. Ano lang yun, favorite ko lang na, maganda kasi yung translation doon sa English, love song. Team song ko yun sa boyfriend ko. Kaso, wala siyang kantang English. Pero may title siyang English na hindi ko maalala. Pero yung lyrics niya, Chinese talaga. Walang live magkanta. Kakahiya, baka wala nang manood sis. Sintonado. Palipas lang kami ng anak ko dito ano yung kanta? Yung mga kantang na sinesearch natin. Savage. Ha? Savage. Ulitin mo, para makuha mo siya. Yung kanina yung sinabi mo. Remember ocean. Hindi, Chinese nga to eh. Ano nga yun? Binabasa ko lang eh. Malay ko ba kung ano yung sabihin nito. Yung remember. Yung kanina sinabi mo. Hindi, binabasa ko lang. Nakalagay dito. Dahil yung kantang remember tayo. Anong remember? Yung sinabi mo sa kanta mo. Remember. Hindi ko siya maalala yung title nito, pero love song to eh.
kaso mataas yung iba. Diba? Pero maganda yung lyrics niya, diba? Maganda ito. Dapat yung mga mababa lang ang kakantahin. Remember. Anong remember? Nung sinabi mo yung Ay, hindi ko yun kaya. Hindi ko yun kaya. ano ba yung tawag doon? Yung ano na lang. Yung mga gusto mong ano. Mga kantang kahit ano. Ito. Kahit mali-mali naman ang mga lyrics. Lahat ay gagawin para sa'yo. Ganyan ang alay na pag-ibig ko. Kahit ang dagat ay aking tatawid, ang ulap man aking abutin, sa'yo'y walang hindi kayang gawin. Langit ang alay na pag-ibig mo. Wala na ngang mahihiling ako. Umasa kang laging ikaw ang siyang mamahalin. Sa isip, sa puso at sa damdamin, ayokong mawalay ka pa sa'kin. Ikaw ang hulog ng langit, ikaw ang aking pag-ibig, ikaw ang katuparan dito sa aking daigdig. Ikaw sa akin ang bituin, walang kupas ang hingin, ligaya ka, walang hanggan, ako'y sa'yo, ika'y para sa'kin. Ano na to sa baba? Langit, langit ang alay na pag-ibig mo. Wala na ngang mahihiling ako. Umasa kang laging ikaw ang siyang mamahalin. Sa isip, sa puso at sa damdamin, ayokong mawalay ka pa sa'kin. Ikaw ang hulog ng langit, ikaw ang aking pag-ibig, ikaw ang aking katuparan. Bleh. Mali. Sisi, Lago Tips, pinapanood ko yung video mo about sa birthday ni hubby mo. LDR din kami noon ng asawa ko, pero na magkasama na kami. Nakatono ka naman, sis. Walang biro, sis. Pwede na ng konti. Pangbahay lang na kanta para ma-practice yung lalamunan. Opo, sis. LDR na kami ng boyfriend ko. Nearly 3 years. Pero in relationship kami, road to 5 years na. 2 years kaming together dito sa Philippines. And 3 years na kaming LDR. So, sana nga magkasama na kami soon. So, pag nakarating ako ng Africa, mag-travel vlog tayo. Sama ko kayo. Kaso ngayon, medyo mahirap. Bahay lang. Lago tips, hihi. Meron nakatono ka naman, sis. Pa naman sintonado. Salamat! Okay lang yan. Libre naman kumanta. Yan nga lang, kailangan kapal ng mukha. I'm so happy na together na kayo ng asawa mo. Nakakatuwa naman. Foreigner ba, sis? Lago tips asawa mo? Saan ka ngayon, sis? Lago tips. Lago. Tama ba magkas ko? Ang pangit na ng boses ko na. Hindi ko napakinggan. Pangit na. Pwede na?
Pwede na pang bahay. Parang uulan dito. Ano pa yung mga ano na dapat yung mga bababa lang. Hindi natin kaya yung mga mataas. Bababang kanta. Yung mga pang mababa lang tayo na tono. Hindi natin kaya yung high tone. Every breath you take. Yung sa Titanic. Ay, hindi ko kaya. Yun ang taas naman nun na. Mababa lang. Tapos ba yun? Pag mababa lang. To be with you. Hindi natin kaya yung ano. Ang title pala nung Chinese na kinakanta ko kanina, The Moon Represent Your Heart. Yun pala ang title nun. Namoy. The moon represent your heart. My heart. If we hold on together. Diba? Ganun yun. O yung ano na. Don't rush away with each passing day. You come so far. Don't throw it away. Living. Taas din to. Taas yan. Sis, lago-lago tips. 3 years ako nakarating dito. 3 years din kami LDR. Wow, I'm so proud of you. Ang galing naman. Ay talaga, Black African American sa US, sis. Ano sabihin nun? Black African American sa US. Yung asawa mo ay Black African na American sa US. Yung boyfriend ko, White African. Galing naman, 3 years din LDR. O diba? Talagang may forever. Ay, nakakatuwa yung ganun. Sana ganun din kami balang araw. Gusto ko rin yung ganun. Yung ano, di ba? Kahit matagal na LDR, tapos biglang dumating yung right time na together, o di ba? Nakakatuwa. Ito mo yung namin ko. Tagal din pala bago nakarating kayo dyan, sis. Ano yun, nak? Kuminsan sila lago tips.
Sis, lago tips. Pag magla-live ka ulit sis, pwede kang mag-set ng time. Yung iba kasi, ganoon ang ginagawa nila. Nakikita ko sa wall ko, dumadaan minsan kung kailan sila mag-live. Para next time, maka-join ulit ako. Hi sis, yes, good idea. Maraming salamat. Sige, tatry ko yon. Nag-set ako kanina, hindi ko alam kung dumaan, hindi ko alam kung pero na-post ko naman. Umali lang talaga, hindi lang siguro ako magaling mag-post. Kasi, nag-post ko kailan malapit ka na mag-live. Parang ganun yung pag-post ko lang. Tatry ko yon sis. Salamat sis sa tips. Ganun nga yung iba, ganun nga ginagawa nila. Ako kasi, nag-post ako kanina, parang 15 minutes to go bago ako ganito, mag-live stream. Yung iba kanina, mga nakipag-watch din and then umalis and then pumalit ka po. So, thank you po, sis. Hindi mo jacket si December. Salamat sis, lago-lago tips sa pag-join. Kumusta po dyan sis ang buhay sa US? Wow, African American. So ang kulay niya ang kulay niya is white. Yung boyfriend ko, pure na South African. Pero yung kulay niya, hindi naman maputi, hindi naman maitim. Ano lang siya, parang moreno. Pero ang tawag sa kanila, white African. Kasi yung black African, yung iba, mga dark, yung iba normal brown. Ewan ko, di ko alam. Pero nakikita na ako ng black African. Pag African American, so siyempre balance na siya, half-half. Hi to my 4 viewers. Thank you everyone for watching. Opo sis, lago-lago tips. Oo naman, wala namang imposible. Tama, wala namang impossible. Basta right time, pag right time, yung meant to be na mangyayari ay mangyayari talaga. Kami ngayon, 6 months na, hindi kami nagkikita. It's okay, sisi. Ganyan din ako minsan, naro-wrong typing. Dati, nung 2 years kaming LDR, every 2 to 4 months, nagbakasyon ako sa Malaysia. After 128 days, uwi ng Pilipinas. Tapos after 2 months, balik ulit na Malaysia, stay ng 1 month ulit. Yung huling pinaka-uwi ko, 4 months ako nag-stay. Yun na yung uwi ko itong February. So, yun ang huli. Hindi na nakabalik. Tsaka hindi pa kami kasal, kaya mahirap mag-travel. Merong mga nababalita sis, lago-lago tips na sabi na online wedding. Niwala ka ba doon? Mag-work ba yun? Online wedding. Grabe naman yun. Lahat online.
Sis, okay lang dito sis sa country kami kaya medyo tahimik naman. Oo, maputi naman ang hobby. Ang hobby. Ako din dati sis lagu-lagu tips. Akala ko pag African, mostly talaga black. Hindi pala yun. Kasi may tinatawag din yata na North African. Yun yung mostly na mga dark skin. Pero yung sa akin, Cape Town, kaya ano siya, white African na pure. Okay lang naman kahit maitim or what, basta mabait. May anak ka na ba, Sisi? May anak ako, isa lang, 13 years old. Oo sis, lago-lago tips. May gano'n na. Hindi nga rin ako makapaniwala eh. Kasi meron akong napanood na isang vlogger kinasal sa online. Pero from US to Philippines. Napanood ko siya, as in napanood ko yung vlog niya. Ang nagkasal sa kanila galing sa US na judge na babae sa court. And ang nag-zoom wedding lang sila. Yung babae with the mother, tapos yung side ng lalaki with the yung anak niya, tapos yung mama niya, tapos yung magkakasal na babae. Tapos yung ganun din, nakakatawa yung kasal. Nagtatanong din kung ano yung sinisermon pag nagkasal ng mga nagbabasa-basa muna ng mga rules, ng mga kung ano sinasabi, tapos mayroong vow din, may wedding vow din. Tapos ang nakakatawa yung magsuot ng sing-sing kasi hahawakan ng lalaki na yung sarili niya sing-sing, tapos kunwari isushoot dun sa sing-sing ng babae, pero pagdating dun sa camera, biglang nasuot sa daliri ng babae. Nakakatuwa. Tapos sabi na yung mga papers noon, ipapadala na lang via sa online. Pero sabi, legal daw yun. Hindi ko alam kung pwede yun sa akin, pero parang ayoko naman noon online. Tsaga na lang ako mag-antay. Lahat na lang online. Online grocery, online shopping, online online delivery, tapos online wedding. Tapos pag mag-break up na, online break up. Galing ha. Lahat online. Naginom ka na ng tubig? Thank you po sa inyong lahat, sa mga nagtyagang manood sa akin. Samahan ako sa pagdaldal ko.
Nandito ako sa iyo sis, lago-lago sa ano mo, sa channel mo. Nag-scroll down ako. Yung about doon, so how to avoid spam message, I agree very much. Tama yan. Ang daming yan sa akin, na-encounter ko kamo. Ang dami-dami. Nandun lahat sa ano, nasa spam. Galing naman, mga how to. Papanoorin ko to sis na our garden fruits and vegetable. 1 month ago, harvest. Ipi-play ko siya. Our garden fruits and vegetable. Ay, grabe. Sana ganyan ang lupa dito sa amin sa Pilipinas. Ako nga ni Pechay, hindi ako makapagpatubo ng Pechay eh. Kasi kinakain siya, ewan ko kung sino kumakain, uod yata. Ayan, ang laki. Pag ganyan, mayroon akong ganyan na space. Ang sipag ko rin siguro magtanim. Ayan, ay, ang laki naman. Ano tawag dyan si sa bilog na yan? May kamatis. Grabe, kakatuwa. Fresh from the garden. O, diba? Kahit pitasin mo siyang green, okay lang kasi mabilis naman siya magdilaw kapag hinom na. Dami. Ayan, may ano din, ceiling green. Ayan, yellow na yellow ang tomato. Ayan, galing naman. Sarap niyan sa itlog. Scrambled egg with fresh tomato. Tapos yung fresh na tomato na pinigaan ng kalamansi. Ang ganda. Oh. Parang bayang kalabasa o patola. Kalabasa. Ang bulaklak niya sis, pwede yung gataan. Ginagataan ko yan, yung mura. Yung saka yung mura na mga dahon-dahon. Pwede siyang gataan. Coconut milk. Saluan mo na ano, baboy o kaya piniritong isda na hinimay. Ang sarap. So, ayan sis. Tapos ko na yung our garden fruits and vegetables. So, ayan. Nagla-like ako. Ang ganda. Ang laki. Ayan, natapos ko. So, ayan sis, natapos ko na. Mataba ang lupa dito. First vlog mo yon kaya ang gulo-gulo. Okay lang yun sis, counted naman yun, basta pinanood ng tama, counted yun. Ganun din naman eh. Ang alam ko, basta pasok pa siya sa 1 year, okay lang yan kahit luma, pasok siya. Sis, yung yellow kalabasa naman, mukhang patola. Kaya nga naguluhan ako kanina eh. Sabi ko, patola na ba? Sushi ni or ano? Masarap yun sis, yung tomato. Di ba may hinog na hinog ka ng tomato, katulad yung nakita ko. Hugasan mo lang siya na may asin para matanggal yung mga dumi. Kuya iba ano muna siya sa tubig na may asin. After that, ano mo siya, hiwain ng maliliit, di pigaan mo ng kalamansi. Kung gusto mo maglagay ng sili, pwede rin.
Kung kalamansi, okay lang. Tapos yun, pwede mo na siyang i-partner sa sausawan. Pwede sa egg, nanilaga, piniritong isda, or ako nga, kanin lang. Yun ang ulam ko. Sarap. Okay sis, maraming salamat. Salamat sis sa panonood ha. I-play ko din yung mga videos mo. Yung mga old. How to make and scream. Panoorin ko. Ganda ng intro ni Sisi. Ang haba din pala ng buhok mo sis. Lago tips. How to make a YouTube in-cards template. Well, hindi ko alam yan kasi hindi ako naglalagay niyan sa screen ko. Hindi ako marunong. Ayun, ganun pala yun. Add and make it TikTok. In-cards and screen outro. Pupunta sa dulo. Madali lang pala. Galing naman. Oo, maganda nga talaga pag may end screen ka. Kasi kumbaga may naka-ready kang possible na nakapag-caught ng attention sa viewers. Galing. Ganun pala nak yung paglagay ng end screen. Marunong ka ba nito? Ganun pala. Pinapanood ko ito kay Sisi. May mili ka lang kung anong gusto mong ilagay. Galing naman. Very informative.
sis Lago-Lago tips. One way para mag-rank ang mga video natin sa YouTube, sis, yung mga features ni YouTube, dapat na a-apply natin. Tama nga naman. Lagay ka, sis. Importante ang mga yan. Gawa ka din ng playlist, importante. Yung sa playlist, sisi, meron na ako. Ginawa na ako ng anak ko. Pero yung dito sa doon sa end screen, wala pa ako nun. Halos lahat ng videos ko walang end screen. O naman simple lang. Pagkain simpleng tao lang. Simpleng lang. Easy to prepare. Pag tinamad ka magluto, di fresh from the garden ka na lang na ulam-ulam. Mas healthy pa. Perfect for diet. Parang salad, tomato salad. Ang dami pa rin hindi ko alam about sa mga features ni YouTube, yung mga kung ano-ano, hindi ko rin, marami pa talaga akong hindi alam. Pero kahit pa paano, meron akong natututunan ng mga idea, ng mga, katulad ng mga pinagbabawal ni Lolo, na mga words, na mga emoji. Okay, sige sisi, maraming salamat. Thank you so much. I appreciate po sa pagbigay ng time dito sa akin. Sige po, salamat. God bless. Stay safe. Opo naman. So, bye-bye. Take care po. Enjoy. Happy day. Thank you. Nak, mamaya ano natin ha. Turuan mo ako. May anak, ice cream? Ano yun? Ice cream yun eh. Mais?
cute ng teddy bear. Wala nang ice cream doon? Pinapanood ko yung kay sis My Angel B. Shout out sa'yo. My Angel B. Ang galing niya mag-trintas. Ito ang kay My Angel B. Magaling siya mag-trintas ng buhok eh. Diba ang galing? Ang ganda. Kuha ka ng ice cream doon. Hati tayo. Naka-on ba yan? Ha? Charge mo. Kayaan mo siyang naka-on. Hati tayo sa lagayan. Ice cream. Pinapanood ko yung pagkalintas ni Sis Angel B. Ang ganda. So, ayan. Maayos ko maglakad dyan mamaya sa sobrang pagkalag mo yung tayo ng biyak.
Masarap pa rin. Yung pusa, oh. Ilang hours ka na binakan? Paano nalaman? Ilang hours ka na? Itago mo nga yun. Pag na-post ko na, hindi makita yung comment. Pwede ba yun? Dapat pala, mani, niluto mo na. Ang mamalang ano. Punta. Bakit nagalaw? Hindi siya lobat. Hindi. Mali pala eh. Alis ka na.
Yung ice cream na. Ang ingay mo. Ang ingay nito. Sige. Hindi ko yun. Ang matagyawat ka na. Ayan. Isa, huwag mong titirisin yan. Lalaki yan. Hi ka. Wala namang nanonood eh. Bakit nagalaw? Focus. Eh, wala na to eh. Focus siya. Kundi na lang. Naka-off pa yun sa'yo? Ayun. Ayun, may nood na naman. Hi! Ang ingay namin, nakain kami ng avocado ice cream. Dapat pala, hindi na natin hinaluan ng ano, ng mani. O kaya dapat pig-roasted muna natin yung mani bago hinalo. Medyo mapait. Ang sarap naman. Hindi ko lemon. Ang sarap ang malino. Sarap. Ayaw naman mag-ano. Hindi ba yung lobat? Hindi, 37. O, bakit nagalaw? Nagpo-focus na siya. Hindi siya makafocus kasi walang mukha yung teddy bear. Oo, di ba? Cute ang teddy bear. Ang ganda nga ang teddy bear na yun eh. Hindi, madagdagan yung arms ko. 47. Hmm? Yung kaya na umaga yun. Ah, pwede pala yun. Try ko? Ay, ganon. Bakit hindi ko alam yan? Pwede pala yan? Kahit naka-front camera? Bakit hindi mo sa akin nakaraan sinabi para man-epic naman ako nung nag-ano ako? Ayoko niyan. Ayoko niyan. Ayoko niyan. Nilalangaw na yun. Ito maganda. Ayun pala yun. Kahit naka-front, pwede maganyan. Tapos, may filter ready mo. Oh. Yan lang yun. Wala naman iba, yan lang eh.
intro. Yan talaga ang ganda. Wala na doon sa lulo. Ano kaya to? Save highlight. Pag silent live stream, pwede mo i-mute yung microphone. Ay, ganon. So, kaya mong kilita ka, hindi ka marinig. Ay, ganon. I-mute mo yun. Ay, di ka marinig. Pwede lang maya, i-upload mo ito. Hindi na tumadungog. Yung mga tugtog kanina na maingay. Pinit ulit. Nasang halaman na muna. Hindi ko sabihin. Tatanggalin mo yung sound. Para hindi ka makapiright. Pwede lang, di ba? Pag na-post Pag yan, na-copyright ka, gana natin. sila si Adapt. Tulad yan, may TikTok. Hilig ka ba? Yung bagong intro dapat.
Gawa mo ako ng bagong intro na. Ang ganda. Ayun o, gusto ko yun. Gawin mo kaya cartoons yun. Ay, hindi pa na. Ayun. Half body lang yun. Hmm? Ito yung clue sa akin. Bakit? Mas matangkad ka kay dati. Okay naman ah. Ay, may tanong yun. Okay naman yung edit ko. Hello po. May tumawa. Hmm? May tumawa. Ito. Si Dati Adeline ba to? Si ano ba to? Mm-mm. Sundalo ba siya? Hmm? Sundalo? Sino? Oo. Saan siya pumunta? Ha? Saan siya pumunta? Wala doon. Sa Africa yan? Nanonood ulit. Hello! Ay, ito sa... Nagustuhan ko na yung ano, yung may bubbles-bubbles na ganyan. Ang ganda. Hindi ko alam yan. Ngayon alam ko na. Diba ang cute? Ano yung isang design? Hi po! Hanap Oh. ko yun siya sa'yo. Parang mas gusto ko tong isa. Mas gusto ko tong ito. Ano maganda na? Ito or ito. Bubbles. Maganda yung bubbles. Ang ganda. Meron akong isang viewers. Hi! Happy Saturday! Thank you sa pagdaan. Wala nang magawa. Busin mo yung ice cream na. Tinatamad ako mag-exercise. Gusto ko mag-exercise pa. So, tinatamad ako. Hindi, bukas na lang ako mag-exercise. Bukas na lang, nanak. Hindi ka naman. Oo, bukas na ako mag-exercise. Kailangan rin magpahinga. Siguro na gagawa ako ng ano, yung may logo nakapaskil na Mars Life Channel. No? No? Tapos ididikit ko dyan sa gilid.
Para maganda, na? Ilikot ka dyan. Tapos may teddy bear. Sino naman? Ay, di ako. Ako yung manonood. Wala, ang cute lang kasi oh. Mas maganda pa yung teddy bear sa mukha ko. Ang cute. Parang gusto kong magano nung magawa anak na. Ano magandang model? Ha? Ano magandang model? Mag-search ka, yung ilalagay natin ng magandang design. Ano yung lugar? Lugar saan? Kahit saan. Bakit? Ay, titignan ko. Eh, di dapat lugar ng Pilipinas. Kasi taga-Philippines tayo. Tangkilikin mo yung sariling lugar. Ay, di ano, yung, huwag China. Lagi na lang China eh. China all na lang eh. Ayoko nang, kunyari, mga bundok, waterfalls, yan, maganda siyang ano. Meron ako isang viewers. Hi po to my only one viewers. How are you? Happy noon. Merienda time na. Wala. Hindi ako mag-merienda. Diet ako. Diet. Aga pa. Ito, parang nilalangaw naman si Teddy Bear. Paluma yan. Ha? Paluma. How about this one? Parang gabi naman. Eto. Ayoko. Yung blush. Ayoko rin. Yung blush. Okay lang naman, pero parang ayoko niya. Yung blush. Ha? Blush. Ito, gray. Ba't mga panggabi? Parang gusto ko yung kanina. Gusto ko to, or either bubbles. Or, ito okay. Okay din. Ganyan. Ito okay din naman. Like, ito, cute din. Kaso parang ano, destructive. Ayan. Ang dilim. Oh, ayan. Wala na. Gabi na. Okay. So, gusto ko si Bubbles. Si Bubbles ang gusto kong with design. Maganda siya. Hindi kayang mag-ano. Nubos mo na yung avocado. Sa isipan ko'y ikaw ang siyang gumugulo. Di mo ba alam ang nadarama ko? Tama ba lyrics na? Ano, naka-search ka ng magandang lugar? Ano na, mukha ba totoo? Ha? Mukhang totoo. Ano yan? Maganda yung building. Plan ko kapag ano, nag-okay na yung lockdown, gusto kong mag-vlog sa Batangas. Punta ko doon. Sama mo ko. Oo, ikaw taghawak ng camera. Video mo ako. Parang ano, parang hindi ko hawakan yung camera, ikaw yung maghahawak, kunwari. Video mo ako para kita lahat. Yung magandang view, di ba? Travel vlog. Nasang Hmm? dahon ng muli. Ano? Nasang dahon ng muli. Eh kasi di ba may mani yan? Kaya nga, nasang dahon. Maganda naman talaga yan. Tapos minom ka ng tubig. Mukhang
Yung drawing. Yung anime. Mukha naman yung ano, New York. Hindi. Gusto ko yung nature. Hindi kasi yun. Ha? Gusto ko yung nature. Di ba yan yung totoong picture? Hi! Bakit yung totoong picture? Ay, yung picture. Pag nilagyan ko nito, Oh. kung paano siyang drawing. Ano yung mga inano? Naubos mo na? Hi sis, amazing nature. I'm back. Ayan, nakapag-charge ka na. Boring pa rin ako sis. Dito kami ng anak ko, nagkakanta kami, nag-uusap habang naka-live. Okay lang kahit wala pang nanonood. Yung nanonood sa akin ay pawala-wala kasi nga, syempre busy din sila. Palipas lang oras. Ganito lang. Kumanta ako, tapos nagsialisa na. Hapon na. O sige sis, mag-comment ka lang dyan kung may gusto kang tanong, sasagutin ko, nandito ako. Naglalaroan ko nga to kung ano magandang kulay. O, ano maganda yan? Ayan na, ganyan. Or yung bubbles. O, di ba? Maganda yung bubbles. Maganda yung style niya. O, di ba? Sabi ni Sis Amazing Nature, maganda talaga yung bubbles compare doon sa isa, kay dance party. Yung dance party, siguro maganda yung paggabi. Tapos madilim din ang ilaw. Mas maganda si bubbles. Cute siya. Ano gawa mo, sis? Ano ginagawa mo lagi dyan sa bahay? Kailang kain na nga kami. Nakakain na ako ng tanghalian. Abang-abang sa'yo. Nandito nga ako, hindi pa ako natatapos. Matatapos ako dito kapag nalobat na ang phone ko. Di tapos na. Hanggat hindi pa nalolobat. Sige lang. May mga nanood naman kanina nung umalis ka, may mga pumalit. Tapos nung kumanta ako, umalis na. De, joke lang. Mukhang uulan dito. Pakainit ba naman? Tapos merienda time na naman. Huwag na magmerienda. Tipid-tipid. Diet. Ikaw ka lang ng tubig. Bakit hindi kasi pig-check ko yung account mo, wala kang post, hindi ka nagbablog?
Ah, okay. Nanonood ka lang. Bagay, okay din naman yan. Para libangan. Sa dami ng papanoorin, ikaw na lang mamimili. Ang dami na ngayong nagba-vlogger. Dami. Kaso mahirap makipagkompetensyahan doon sa mga ano, yung mga batikan ng vlogger. Ano, masarap talaga yung ano, yung ang pag-try namin sis nakaraan yung avocado na ano, ginawa namin ice cream na may mani. Masarap din pala. Pero mas masarap pala, technique noon, kailangan parang i-roast mo muna yung mani. Kasi pag hindi, medyo mapait. Yung ice cream Yakult, masarap din. Opo, masarap yung avocado na ano, na ice cream. Simple lang yun, condensed milk. Kahit isang itry mo, kasi mura ang avocado ngayon. Condensed milk. Yung tipid-tipid lang ha, hindi tayo yung super, ano, super daming ingredients. Basic lang, avocado, condensed milk. Yun. Whipped cream, kahit isa lang, para mas creamy. Ayun, paghaluin mo lang yung lahat. Tapos, naglagay lang ako ng mani, kaya ganun. Masarap siya. Yung 3 piraso yata o 4 na yun, nakagawa ako ng kalahating galon ng 3-in-1 na, ano, na ice cream na lagayan. So hanggang ngayon, di pa ubos. Ginawa ko siya nung August 12. O, anong pecha? No? 11 yata yun. Meron pa. Di pa siya naubos. Kunti-kunti lang yung ano, isang baso araw-araw. Susunod ang gagawin ko yung ano, ice cream na, anong flavor na? Ano gusto mo? Cookies and cream na naman. Dapat prutas. Ano? Salad. Fruit salad. O, pwede rin. Oo. Sarap din. Diyan ka ba lang lagi sa bahay nyo? Hindi ka ba nag-work or nag-aaral? May asawa ka na ba sis? O single? Single ladies? Single ladies. Ang lakas ng electric pan mo. Oh, single ako sis. Single na single. Ayan, maganda yan. Single na single. Wala kang problema. Hindi ka ma-stress. Magagawa mo lahat ng gusto mo. Ano yung kanina nasipa mo doon sa baba, Claire? Kung saan? Oo nga
sis. Tama yan. Pwede naman, magpaligaw lang. Hayaan mo silang, anuhin mo sila. Hayaan mo silang maghintay. Mamili ka, mini-mini. Kung sino ang lucky. Kasi ngayon, pag online, usong-uso yung mga ligawan sa Tix. Ngayon na, may wedding na nga sa online eh. Puro online. Hindi online break up. Puro online. Napanood ko yung vlogger dati. Kalimutan ko. Nagpakasal sila sa online. Kakatawa. Kinalo pa yung West sa West na kasalan. Naka-zoom lang sila. Kasama yung magkakasal. Ayoko ng online date. Oo. Tsaka mahirap magtiwala. Sa 100%. Baka 10% lang ang matino. Kalamihan mga ano lang. Bola-bola. Umaga na sa Africa. Binati na ako ng boyfriend ko. Good morning! Tagal naman umaga sa kanila. Siyempre, ahead tayo ng 7.5 hours. As in, umaga. Oo, umaga. Sobrang lamig sa Africa ngayon. 6 ngayon. Mga 6:30 in the morning. Eh, di ka kaya pala nagpupuyat ka. Oo, puyat-puyat ako. Ang tulog ko, alauna. Kaya tatagiwati na. Anong oras sa kanya? Ha? Anong oras ka sa kanya? Basta, pag matutulog na ako ng alauna sa kanya, mag-aalas 6 pa lang, 5:30 yata ng hapon. Puyat-puyat. Tama sis. Sa panahon ngayon, mga tao, mahirap kapag katiwalaan. Tama. Alam mo, yung usong-uso ngayon yung sa nagme-message. Tapos hindi naman totoo. Yung mga scammer. Kakatakot. Kaya okay lang muna na ano. Mas maganda manligaw personal. Kapag ako ay na-monetize na, magpapa-raffle din ako. Tapos sali ka ha. Matagal pa yun kasi malayo pa eh. Kailangan ko pa ng 3,000 watch. Kaya nag-try ako na mag-live stream, baka dumagdag yung watch hour ko. Kasi ang sabi, bago ka daw may monetize ni YouTube, kailangan ma-complete mo yung 4,000 hours. So, meron ako 1,045 pa lang. So, kailangan ko pa ng 3,000 plus. Kasi na-achieve ko na yung 1,000 subscriber. Check na siya, green. Pero yung pangalawa na 4,000 hours, yun ang mahirap makuha. Salamat! Hirap nga sis, pero support kita. Salamat sis! Para pag sinuwerte tayo, walang araw ibabalik ko yung mga naitulong nyo sa akin. Magpapag-giveaways tayo. Sana nga, after 3 months or 2 months, makomplete ko yun. Kasi after mo daw ma-monetize, kapag nakapag 4,000 hours ka na, pwede ka na mag-apply for monetization. Pag na-approve yun, di okay na. Ang problema mo na lang, mag-antay ka ng PIN. Tapos kapag na-approve na yung PIN, mag-antay ka na lang ng $100 para makomplete mo yung limit. Pag naka $100 ka na, ayan na, mag-start ka na magsahod. Yun.
Mahirap pala. Diyos ko po. Kasama mo sis mga family mo sa bahay? Claire, tingin ka dito. Huwag yung ano. Ngiti. Kaya mo yan sis. Oo sis. Social distancing kami. Ay talaga? Pag ba family, social distancing din sa bahay? Kami hindi naman sa loob ng bahay. Social distancing kami pag nalabas, kapag lalabas sa labas na labas. Pero pag sa bahay, okay naman. Okay naman kami. Isa lang yung nakakalabas sa amin, si mama lang kasi yung may quarantine travel pass. Kaya burong-buro sa bahay, Diyos ko po. Di naman lagi. Pag may galing na sila. Oo, tama yan. Mabuti na yung sigurado, di ba? Tsaka mahirap magtanggap ngayon hanggat maaari, iwasan magtanggap ng mga bisita. Kahit pa kaibigan yan, for the safety na lang. Lalo yung mga galing ng mga ibang lugar. Ubus mo na? Ubus mo yung isang baso ng ice cream. Ay, grabe, nangangalay ako. Hindi na nga ako makapagpa... Wala na. 4-5 buwan na yata akong hindi man na nakapunta sa pedicure. Wala nang pedicure ang paa ko. Ganun. Tali mo yung buhok mo. Pag ikaw ay tinangyawan. Huwag mo titirisin yan, ha? Malapit na ako. Oh, yan. Parang langaw lang siya. Salamat sis, Amazing Nature ha, sa pagsama sa akin. Dapat mag-exercise ako ngayon. Tinamad ako mag-exercise. Thank you, Sisi. Maganda yung kinalit mong name kaysa sa Adapt Me. Amazing Nature. Oh, maganda yung Amazing Nature. Maganda. Mas madaling bigkasin. Nahirapan kasi ako sunod sa Adapt Me. Amazing Nature. Hello. Thank you. Welcome, sis.
Maganda pala yung bulaklak na ano. Yung ganyan. Alin? Tulips. Tulips yan. Parang gusto ko magmerienda ng ano, ng ginataang bilo-bilo. Na may kamote, na may gabi, na may balinghoy, na may sago, na may konting langka, na may ano, kagutom lang. Patugtog si mama eh. Mawa ka na. Hi to my 2 viewers. Thank you sa pagnood. Thanks sa pagdaan. Nak, ibawa mo tong baso na. Ubus na yung ano natin, yung apple iced tea. Wala na. Naubos na namin. Meron pa? 50 pros mo ma yung ano, yung ref sa freezer. Nagtitinda-tinda kasi ako ng ice candy. Tsaka ice cream. Homemade. Yung ice candy, 5 piso lang. Yung ice cream, 20 pesos. Nang? Ayoko na, tama na. Baka tumaba ako. Diet nga ako eh. Diet ako, diet. Ang tinda-tinda. Tapos na ma? Tapos na, ubusin nyo na lang yan kung may natira pa. Kung pwede lang kita bigyan sis, Amazing Nature, bigyan kita ice cream. Naubos na yun. Tapos minsan, popcorn din. Luto-luto din ng popcorn. Kasi may mga batang nabili dito sa kapitbahay. Dati, mabenta. Ngayon, hindi na. Wala nung nagka-lockdown. Kasi wala nang mga batang nalabas. Kaya, iilan na lang. Tsaka wala nang mga pera. Yung mani, naubos na? Coca Claire. Bakit hindi siya napalit? Ayan. Palit ang kulay. Anong gamit mo, Sisi? Naka-wifi ka ba or data lang? Mahina ang wifi namin. Dati malakas. Ngayon mahina na. Data lang. So, magastos din ba yan, sis? Ang gamit ko, wifi. Nagbabayad ako monthly ng 1.6. Converge. Tama ba yun, Claire?
Converge. Ano, tama? Tama ba basa no? Converge. Converge yun. 1.6 a month. Dati, malakas siya. Pero nung marami na ang nagpa-install, wala. Mahina na rin. Opo, sis, 3 day lang bawat load. So, ang 100, ano na, ilang araw na yun? Gastos din pala, no? Pero parehas lang din kasi pag wifi, monthly lang din naman. Nag nagpa-wifi lang ako, gawa nung sa jowa ko, LDR kami, kailangan ko ng ano. Tapos yung anak ko, online. Kaya ano, kailangan ng wifi. Siguro, pag 500, matagal na rin yan, sis. Dito nga sa bahay, pag ang nagpa-load, pag nawala ng wifi, hindi nagana ang data ko pag sa loob ng bahay. Kailangan ko pang umakyat doon sa tuktok ng rooftop. O kaya doon sa kalabas-labasan para lang makagamit ko ang data. Galing nga eh, kasi kahit nasa loob ka ng bahay, may data ka. Dito, wala. Pag data ang gamitin ko, wala. Walang mangyayari, hindi gagana. Kasi yung, ewan ko ba, siguro sa bahay, masyadong kulog na kulog. Kaya hindi makapasok ang signal. Pag sa labas, okay ang data. Pero dito sa bahay, hindi siya pwede. It's delicious. Kausap ko yung boyfriend ko, naglalabas sa Africa sa washing machine. Kasi day off niya ngayon. So sa Africa sis ay 7 degrees, sobrang lamig. Winter ngayon. Naninigas na siya sa lamig. Ang summer doon ay by November pa. So 2 buwan pa siya maninigas. Samantalang dito sa atin, ang init-init. Oo nga sis. Try ko nga ulit mag-reply kung marunong ako. Kasi baka nakalimutan ko na naman yung guro sa akin. Sabi, paste lang. At try ko lang sis kung kaya ko. Amazing nature. Ayan, nag-reply ako sis. Sabihin mo sa akin kapag nakita mo na yung name mo ay nagkulay blue or nagkulay dilaw. Kasi lagi ako nagkakamali dito eh sa pag-reply. Hindi ako marunong mag-copy. O sis na highlight ng oras. Talaga? Ay, di marunong na pala ako ulit. Marunong. Akala ko nakalimutan ko na. So, ibig sabihin, pag nag-reply ako, kailangan ko siyang at tapos type ng capital letter. Ayan, nagpa-pop up yung name mo na. Ayun.
Ayun, ganun pala yun. Ayan, marunong na ako. Dati hindi ko talaga alam. Galing naman. Parang bata lang, no? Parang nakulong, baka umulan. Hindi ba dyan naulan sa inyo? Sa Manila? So hard. Baka pag kumanta ako, sis, umalis ka na rin. Dito, sis, laging naulan. Laging naulan dito. Mahirap magpatuyo nga ng mga labahin. Makulimlim na naman nga eh. Malapit na naman umulan. Haha, di naman. Hindi ako marunong kumanta. Pero nakanta-kanta naman. Pero ang boses ko ay sintonado. At pangano lang tayo. Basta nasabing kumanta, yun na yun. Kasi kahit sino pwede naman kumanta eh. Nakapalang mukha ko. Hi to my 2 viewers. Hello. Meron kasi ako pinag-aaralang kantahin talaga. Yung Chinese na pag-favorite ko, theme song ko sa boyfriend ko. Yung ang title niya in English, The Moon Represent My Heart. Kaso, walang lyrics noon ng English. Chinese lang. So, paulit-ulit kong pinapractice. Eh, sabi ng anak ko, okay naman daw yung boses ko. Ewan ko lang. Kasi pag ako, parang napapanting ng tenga ko pag ako yung pakiramdam ko eh. Pero nakanta ko naman. Maganda siya. Hanapin ko. Maganda yun eh. Maganda yung lyrics niya. Ang title niya ay The Moon Represent My Heart. Ang lakas ng ano ni mama eh. May na-copyright na ako nito. Kasi sabi nila, kapag may mga original music, nakaka-copyright. Ayan, nakulog na. Nakulog na. Aray ko. So, ito yun. Mahirap siyang basahin kasi nga Chinese. Ay, anak.
yung Claire? Yung. Yeah? Yung. Stay to you. Ang lakas naman makatuktik ni Mama. Hello. I'm back na sis. Baka busy ka sis, okay lang. Thank you. Bait mo naman sis. Siguro mula kanina, nakaano na rin akong viewers. 7. 7. Oo, kanina. Lahat. Masaya na ako doon. Nakati ng ilong ko. Nakakulog na eh. Sana hindi ako makapiright nito kasi sabi nila kapag may mga ibang music, maka-copyright. So, check ko mamaya kapag na-upload ko to at may nag-message sa akin si ano. Sige sis, bye-bye. Thank you. May bago akong upload. Doon kanina. Kanina ko lang alin upload o kahapon. Bye-bye. Thank you. Bye-bye sis, Amazing Nature. Salamat ha. Okay sis. Panoorin mo sis. Sige, bye-bye. Mag-ano na rin ako. Mag-off na rin ako. Maliligo ako eh. Salamat sa inyong panunood. Until next time, okay? God bless. Claire, turuan mo ako. Paano ba ito i-close? X. Ah? X. X. Okay na. Iko-close na natin. Maliligo ako eh. Tapos, turuan mo ako. Yung sabi ko, i-hide natin ng ano. Punta ako dito. So, thank you everyone sa mga nanood. Dito na? Mm. And then, Mm.